now begin. So, ito yung kailangan natin. We have here the onions. And then after that, we have the black pepper. Dapat durog siya. So, tapos nun, meron tayong garlic. Naka-prepare na rin siya. And then we also have the soy sauce. Tapos, meron din tayong vinegar. This vinegar is from sugarcane. Tapos, meron tayong patatas. Okay? So, eto, okay na. Babalatan na natin itong patatas natin para sa iluluto natin adobo later on. So, I prepared 3 pieces of potato para dun sa 1 kilong manok na lulutuin natin. Yung 3 piraso ng patatas para dun sa 1 kilo is enough para sa sahog. Okay, after natin balatan yung patatas natin, slice natin siya into cubes kagaya nito. Ito siya guys. It's time to cook! Eto na, mag-start na tayong magluto. So, okay. After natin maglagay ng mantika, ilagay na natin yung garlic natin. Tapos, after ng garlic, isunod po natin yung onions. Okay? So, igisa lang natin siya hanggang maging light brown siya. Dapat guys, yung light brown na, hindi yung brown. Kasi pag brown, for sure, sunog na yung sibuyas at saka yung bawang natin. Okay? Okay, kapag nakita na natin light brown na yung bawang tsaka sibuyas natin. Now, pwede na natin ilagay yung manok. Ayan. Igigisa natin yung manok doon sa bawang at sibuyas kasi para hindi malansa, para matanggal yung lansa ng manok. So, yun yung reason ko kung bakit ginigisa ko yung manok sa bawang at sibuyas. Okay, so ihalo lang natin. Ihalo lang natin ng konti. Okay, takpan natin from 10 to 15 minutes. Okay, once in a while, kailangan din natin siyang i-check. Kasi kailangan natin ihalo para ma-balance yung pagkakaluto ng manok natin. Kailangan natin ma-check kung may mga buti-buti pa yung niluluto natin. So now, pwede na natin siyang lagyan ng soy sauce. Okay, so depende sa atin yun kung gaano karami yung ilalagay natin soy sauce. Kasi depende yun sa panlasa yun. Kaya nasa sa inyo yun guys kung gaano siya. Pero I think ito sa akin medyo kulang pa sa akin itong soy yun. Kaya magdadagdag pa ako ng konting toyo. Konti lang naman. Konti lang naman. Okay, ayan. So, yan. Okay na sa akin to. So, pagkatapos natin lagyan, gusto natin kung gaano karami yung soy na gusto natin, takpan ulit natin siya for another 10 minutes. Okay? Ayan na. After 10 minutes, buksan ulit natin at ilagay na natin yung patatas. Okay? So, pwede na natin ilagay yung patatas natin. Ayan. Ilagay natin lahat yung hiniwa natin patatas kanina. Okay? So, ayan. Okay. Pwede na natin ibudbud yung black pepper. So, depende sa atin yun kung gaano kadami yung black pepper na ilalagay natin. Pagkatapos nun, takpan ulit natin.
finally, last na ilalagay natin is yung vinegar. Okay? As I have said na nakadepende sa atin kung gaano kadami yung ilalagay natin kasi depende sa panlasa natin. So yan, okay na. Luto na ang ating chicken adobo. Okay? So, isasali na natin siya sa isang plate. Okay? So, ready to serve na. Thank you for watching. God bless.